ba? Cancer. Huwag mo paiyakin. Hindi ko nila hinakalan. Bakit? Sino mga away kayo? Ang katuta, ay, yung antok. Nay. Ang laki ng bibig. Ang laki ng bibig niyan. Paharapin na. Ang kahit na. Uy! Umiyak. Pampapam. Dong. Patuta. Si Badidong siya, Badidong. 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 Paano ba malalaman na dalawa anak niya? Dalawa. Hindi. Ayun o. Paano malalaman ni Mercedes? Mamaya. Pero talaga nagdalaga sa kanyang pagka-baby na sa kanya. Ito niya. Kaya mahal na mahal. Yan. Ano sila yung nandun sa kambiyan? Saan? Saan gagawin? Yuan.